Luto tayo na ngayon ng tinulang manok with chicken feet. So, simple lang. Lagay ang garlic. Sautee lang ang garlic. Onion, ginger. Hanggang maging golden brown. Lagyan natin ang manok. I-sautee ang manok with the chicken feet. Then, lagyan ng tubig. Then, simmer for 30 minutes. So, nilagyan natin ng water. Pakuloy natin ng 30 minutes hanggang maging malambot. Then, ilagay natin ang ampalaya. Okay, we're gonna put pepper, garlic powder, and patis to flavor. Okay, let's check. Ito yung mga chicken feet. The best. Pag maluto ito, pinakamasarap na ulam. Okay. So usually ang manok naluluto yung mga 25-30 minutes. Then, we're gonna put later, pag malambot na, ang ampalaya. Mga 25-30 minutes na, so ilagyan natin ang ampalaya. Then, after mga 3 to 5 minutes, malambot na rin yan. And it's ready to serve. Okay, so ito luto na yung tinulang chicken feet. Siyempre, meron tayong nilagay ng mga chicken meat rin along with the chicken feet. Pero ito yung the best part. Kasi yung pagkainin mo yung chicken feet, maraming cartilage, ang sarap nguyain. Yeah. You should try nyo to sa inyo kitchen. It's really quick. This is like a 35-minute quick meal. It's super masarap. Hindi na kailangan ng magic syrup kasi ang pampalasa mo lang ay patis. Pwede mo na patis or we use patis kasi mas maraming flavors ang patis kaysa asin. And pepper, garlic or white pepper. Yeah, tapos that's it. So